Mataga ako ba? Nag-discount yan mo na lang. Mahal po. Libre sa bawa na. Pa! Magpalinis ka. Boss! Pakidali-dali naman po, tabi! Wala ko talaga pa lima. Wala akong pambayad yan. Idarata ka lang dito sa'yo mo gutom ka na. Nagkakanin ka mo dapat. Magbayad ka mo. Alatan mo kuhaan ka. Ang bubuta sa bago. Inuman. Mayo nga yung pali. Mayo man yan yung pa. Bibistado ako dyan. Gusto mo. May pataka akong bahala. Didiskarte ako na lang. Hanggang kwarta. Basta, akong bahala. Didiskarte ako nga. Kaya didiskarte. Sige. Bakal. Mahal po. Mahal po. Ano ni? Pinodo po. Hindi ni pansit ano? Ano? Hindi. Pansit. May bangos. Baka mong balaw. Ayaw kuya. Dahil kung nagluto ka yan, bataon ba yan? Ano na lang kuya? May dinuguan. Mayo po. Ano? Yun lang kuya nang yaon dyan. Kinono. Mayo po. Dahil mo kuya nang hili. Yun na lang ang display ko. Kuya, hindi ko para anak mo po. Si Mayo. Hanap ko Di, po. ano lang rin ang ganun sa... Inalas po. Hindi available. May libre rin sa bawa, no? Po ha. Libre sa Magpalinis bawa ka. dyan. Ano sa bawa yan? Iya po. Sige na. Chin, bilis na mo yan, Chin. Pero ba ganun magkakasin pala na mukha kayo, Chin? Huwag mo po gumagayin saro. Yan po saro, may kwen listado. Ako kung bistado mo yan, Chin. At ayo po nga ni, sinagtato po bagayin sa imo. Kirling mo sa mukha ka yan. Gutom mo po, pati. Tinanalo-aling nga yun. Sabi na doon. Kuramo ko yan. Abuda na. Aling gutom na. Boss! Pakidali-dali naman po, tabi! Bakrudo na maraming serbisyo nindo. Alat lang po, banday lang po yan po. Hindi mo ni makapag-aralat, karariguso ko rin sa bawo. Service pwede, sir. Yaw po naman ang magsarat. Sige po lang na. Kung ano mo kami, Putang ina eh. Gusto mo yun eh. gusto mo rin kami kay boss. Napakasikasong permi. Sige na. Garo naman ni mga mauurag para lapatakon ta kamo dyan. Buda ko talaga pa di matalawang pambayad ka ni. Idarata ka lang dito, sabi mo gutom ka na. Ayun. O, kaya nag-discarte ako na at least nakatibog ka. Ang diskarte mo kayo ninyo. Huwag mo nga aram pa din. Kaya tigkurawan mo pa. Kung karawang palit ko sa bago, may umang palampang mo. Eh, sinabi yan, taka nagkurawan mo pa. Pati ang ugali ka to. Yung mo. Naman yan. Pagbalikan kita ka to pag di kita nagbayad. Kung nawawara pati ang gutom ko sa iyo. Kagilo mo matalay. Garo ko ragon sa bago. Ito, barkada ko. So, kaya lang. Kaya tayo, tigkurawan mo pa. Mo, na. Suya to. Tapos, marasa naman, may pambayad dito. Mga itang pambayad. Paano ninyo? Sabi niya, libre ang sabaw. Sabaw na lang ka lang titirawan ko para libre. Kaya nga eh, sabaw-sabaw lang din. Tatada pa ang pansit sa kaining karning ninyo. Ipapailin ko lang sa'yo na sabaw lang kita mata. Nagkwenta po ni, nasanggatos po yan na bill na nakatampo nito. Ang gigibong takyan sang gatos bagayan no. Duwang kinalas. Ano yun kami? Pag wala yun to. Kung kaya, pag kung talagang di magtuod, magluwas ako, magluwas ka naman. Kaya ako na muna maingot. Ako na muna. Day ako na muna pa din. Ako na muna, kapan sa ko, inot na nagluwas. Sinasabi ko na, tama ang duda ko sa mga taong iniyo. Walang kani.
para mainiwan, sabay lubog kita. Nasabay kita. Yung sabay kita. Maririsan kita ka to. Maririsan kita. Ano nga? Ikaw makadulag tapos ako makakalat. Madyan na. Sabi na kita. Marami na ang pintuan. Hindi mo. Ay, mo daw bukasan. Ano kuya? Problema. Bago ka pa muna dadangog. Nagtakan ka mo, dapat magbayad ka mo. Sabi ko na kaya di ko makakatiwala ng lagunin doon eh. Tingnan mo, nagtakan ka mo, magbayad ka mo. Pero nakakalisa ako sa ito eh. Sa bago pa ka mo video. Uy, Dadangog ko ang pig sa ay, magabo. Sabaw man lang tigtira, may. Sabi mo, libre ang sabaw. Si Pansit tapos si Karni. Yaon pa dyan. Eh, sabi nila, kinalas. Pero may libre pa ba? Additional. Tayo man sa umulay na maulay ka mo, tapos sa bawlan. Kasi makamulagayin ka yan. Iarog pa lang yan. Kaya, Ayun, yung nataturma nindo mo dyan. Kami tatawag sa nindo. Ay, matapag kita ba rin tayo, May? Ay, matapag ka rin tayo. Tayo pwede arog yan. Kunyan, mabubuton ka mo. May, magapod kang barangay. Dahil pwede ang arog yan. Ikaw pati kasi mabubutot ko na. Kung tirawan mo ko. Ika, barkada ta ka. Piga-arog mo ka yan. Ikaw magpantod yan. Tasuro-suro tiro rin doon ko. Ano, tao, kaya kumuha kwarta. Alatan mo ka, ika. Ang bugo ka sa bago. Ika, iwaman. Alatan mo ko, tamay kung ano na ko may tatao ko sa indayo. anong gigibong sa tuya ka to? Kasang kalak ang pinto habang kita makaluwa. Run. Tado ko tao yan.